Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Ipinanganak ako sa isang mahirap na pamilya. Bata pa lang ako, pangarap ko na ang maging tanyag at hangaan ng iba. Sabi ko noon, darating ang panahon na mauubos din ang lahat ng problema ko. Na mararanasan ko rin ang maginhawang buhay. Natatandaan ko pa, 7 taong gulang ako nang sabihin ko sa mga magulang ko na gusto kong maging doktor o abogado. Punong-puno talaga ako ng pangarap sa puso. Nakalimutan ko na ang hirap ng buhay namin noon dahil mas makinang sa isip ko ang mga pangarap ko. Nagpatuloy ang pangangarap ko hanggang sa 10 taong gulang ako. Pero pagtungtong ko ng 11, doon ko naisip na mukhang imposible yatang matupad ang mga pangarap ko. Unti-unti ko nang nakikita ang realidad na hindi kakayanin ng mga magulang ko na pag-aralin ako sa magandang eskwelahan. 11 taong gulang ako nang mag-umpisa akong magduda sa aking pangarap. Pero kailangan kong lumaban. Kailangan kong tulungan ang mga magulang ko para hindi sila mas lalo pang mahirapan sa pagsuporta sa akin. Sabi ko sa sarili ko, lalaban ako. Pero pagtungtong ko ng high school, para na lang naglaho na parang bula ang aking sigla. Wala na akong pake sa magiging kinabukasan ko. Nag-umpisa na akong umabsent sa klase. Nawalan na ako ng ganang mag-aral. Nawalan na ako ng ganang mangarap. Kung nung elementary ay lagi ako may honor, pagdating ng high school, meron na akong mga bagsak na grado. Doon ko unang nakitang umiyak ang nanay ko dahil sa pagkapariwara ko. 4th year high school ako nang mapag-isip-isip ko na mali na ang landas na tinatahak ko. Nagbabala na ang mga magulang ko. Hindi daw nila ako pag-aaralin ng kolehiyo kung hindi ko pagbubutihin ang pag-aaral ko. Galit na galit ako sa sarili ko ng mga panahon na yon. Ano bang nangyayari sa akin? Nasaan ba yung dating ako? Nasaan na yung batang punong-puno ng pangarap sa puso? Awa ng Diyos, muli kong naalala ang aking mga pangarap at ang mga dahilan kung bakit gusto kong maabot ang mga ito. Ipinagdasal ko na muling buhayin ang apoy sa puso ko. Hiniling ko sa Diyos na gabayan akong muling makabangon at makabawi sa buhay. At hindi niya ako binigo. Nakagraduate ako ng high school na may bagong sigla sa buhay. Pagtungtong ng kolehiyo, pinush ako ng nanay ko na kumuha ng kurso sa edukasyon. Business administration sana ang gusto ko pero wala na ako nagawa. Sa umpisa parang nagre-rebelde ang puso ko pero sumunod pa rin ako sa gusto ng mga magulang ko. Kinuha ko ang kursong Bachelor of Science in Fishery Education. Minsan nga parang gusto ko nang sumuko, pero lumalaban pa rin ako. Ipinasa ko ang mga klase ko. Kapag bibigay na ako sa hirap, inaalala ko lang ang pangarap kong mabigyan ng magandang buhay ang pamilya ko. Ang pangarap kong ito ang naging sandata ko para patuloy na lumaban. Madadapa pero babangon ulit kasi may pangarap ako.
Napansin kong patuloy akong lumalakas dahil pinipili ko ang mangarap. Hindi ako bumibitaw. Umuusad ng paunti-unti bawat araw. Taong 2007 natapos ko ang kurso ko na may pagmamahal at pagpapahalaga sa karerang pinili ko ng tahakin. Sa araw ng aking pagtatapos, yakad-yakad ko ang tatay ko na siyang magsusuot sa akin ng medalyang pinagpaguran naming lahat. Matapos ang kolehiyo, hinarap ko na ang totoong hamon ng buhay. Bumilang ng 4 na buwan bago nagkaroon ng disenteng trabaho. Ginalingan ko. Sobrang ginalingan. Dahilan para kainggitan ako ng mga katrabaho. Hindi ko kinaya ang politika sa opisina, kaya nag-resign din ako. Taong 2010, kumuha ako ng licensure exam. Sa unang subok ay hindi ako nakapasa. Nalugmok ako ng sobra dahil dito. Nagsimula tuloy akong magduda sa kakayahan ko. Sinisi ko pa ang nanay ko dahil siya ang pumili ng kurso na yon para sa akin. Nag-exam ulit ako, pero bigo pa rin. Tinanong ko ang sarili ko, saan ba ako nagkamali? Ano bang nagawa kong kasalanan at hindi ko makuha-kuha ang gusto ko sa buhay? Minsan ay umattend ako ng misa. Sabi ng pare, kung gusto mo ng biyaya, hilingin mo ito para sa sarili mo at hindi sa ano pa mang kadahilanan. Alam ng Diyos ang inaasam ng puso mo. Ibibigay niya ito sa iyo sa tamang panahon. Sa panahon na deserve mo nang matanggap ang biyayang ito. Naliwanagan ako sa sinabi ng pare. Taong 2011, kumuha ulit ako ng licensure exam. Sa pangatlong pagkakataon, ay nakapasa na ako. Napaluha ako sa sobrang saya. Napaluha ako dahil nakita ko ng mukhaan ang katotohanan ng pangako ng Diyos. Yun ang unang milagrong natanggap ko sa buhay ko. Sa pagkakataong yon, muli na namang luminaw sa akin ang mga pangarap ko. Ngayon, unti-unti ko nang nare-realize ang katotohanan ng mga pangarap ko. Isa na akong secondary teacher sa isang eskwelahan. Tumutulong sa mga kabataan na abutin ang kanilang mga pangarap. Hindi mahirap ang mangarap, pero ang pagtupad nito ay punong-puno ng pagsubok. Magkagayunman wag na wag tayong bibitaw dahil ang destinasyon sa dulo nito ay hinding-hindi mo naman panghihinayangan. Sabay-sabay tayong mangarap at maglakad patungo sa magandang buhay. Ako po si Teacher Frank, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Very nice. Nagbigay ng pag-asa sa mga kaibigan nating nabibigo sa maraming problema dahil sa maraming problema. True.